president end and when your loyalty to the country begins? Sabi ko, wala eh. Sabi nun? Si Kennedy ba o si Roosevelt? Hindi ko alam, basta narinig ko lang yan. My loyalty to the president ends when my loyalty to the country begins. Pero pag loyal ka sa president sa country mo, loyal ka rin dapat sa presidente. Because he is representing the country. Di ba? Pero, natuto lang ito ha, laruhin ko. Pero may sinabi, Loyalty, when it comes to loyalty, sabi ni Presidente sa akin, ha? Bato, you are now a senator of the Republic of the Philippines. You are not a senator of Duterte. Kaya gawin mo ang dapat mong gawin bilang isang senador, hindi bilang isang bata-bata ni Duterte. Yun, very clear yung sabi niya. He doesn't care kung darating ang punto na hindi na ako maging loyal sa kanya dahil inuuna ko yung taong bayan at yung ating bansa. Kasi siya naman, makabansa na naman siya. But I don't think kaabot tayo sa punto na yan with him as president. I don't think, I hope and I pray that that will never happen. so ready kayo sir na mag-conduct ng inquiry ng mga issues against the administration? Yes, well, that's my job. Otherwise, I would be remiss in my job as a senator na hindi mag-inquire sa mga ganong mga malpisas, mispisas ng gobyerno.